Bago ko simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna sina Dulce Silva, Roland Padrico, Arlene Cools Besa, Roslyn Dalupare, Tita Sareno, Brain Omega, Pilipina Palsario, Jenny Golosino, Maria Celar, at Ryan Valenzuela. Yun, so sa mga hindi ko po na shoutout, ito lang yung mga nakuha kong previews sa mga comment na about sa video na in-upload natin. So kung gusto nyo magpa-shoutout, meron tayo ngayon bilang, syempre alam nyo na, pasasalamat at pamasko ko na rin sa inyo. So, ayun, simulan na natin ang kwento. Magandang araw, kwentong baryo. Pati na rin sa nakikinig sa inyong YouTube channel. Ang kwentong ilalahad ko sa inyo ay karanasan mismo ng aking lolo. Itago nyo na lamang po ko sa pangalang Samuel. Taong 1960. Sa tagong baryo ng Palawan. Karanasan ng isang antingerong si Lolo Paing. Noong binata pa lamang ito. Kilala ang kanyang lugar na sobrang ganda. Maraming araw noong mga turista ang pumupunta doon kahit naliblib na, gawa ng sobrang kanais-nais itong mapuntahan. Pero nagbago ang ganitong gawi ng mga turista nang may malaman sila tungkol sa lugar. Paeng, gising na at pakainin mo na ang mga bakat kalabaw. Hindi ka na talaga natuto. Anong oras ka na naman nagigising? Sigaw ng inis na tatay ni Lolo Paeng. Dahil hindi pa pala napapakain ng mga damong, tinabas ang mga alaga nilang bakat kalabaw. Mainam kasi na pili lang ang kinakain ng mga uri ng damo ang mga alaga nila para rin malusog at malinis ang katawan. Oho, itay, babangon na po. Alistong sambit ni Lolo Paeng habang nagrereklamo. Dahil hindi pa nga siya nakakapag-umagahan, utos agad ang sasalubong sa kanya. Wala na rin siyang nagawa dahil kailangan niyang sumunod sa kanyang ama dahil kung hindi, papaluin na naman siya nito. Wala nang ina si Lolo Paeng. Ulila na siya dahil sa isang trahedyang kahit ngayon ay hindi pa nila natutuklasan. Isang gabi raw ay hindi na nila makita ang ina. Huli nila itong nasilayan nung sa bukid siya na nagpapakain sa mga alaga nila para may kung anong nilalang daw ang nakita ng ama ni Lolo Paeng. Malapit dun kung kaya't pinaniniwalaan nila na namatay na ito. Yun ang sabi ng tatay ni Lolo Paeng. Patay na ang kanyang ina. Kung kaya't simula noon ay hindi na nanumbalik ang lakas ng mag-ama at noong hindi pinapadapuan ng lamok itong si Lolo Paeng ay ganoon na lang ang pananakit ng tatay nito matapos mangyari ang malagim na silapit ng kanilang ilaw ng tahanan. O Paeng, nandito ka rin pala sa bukid. Magpapakain ka ba ulit ng mga alaga mo? Sambit ng kaibigan ni Lolo Paeng na itago na lang natin sa pangalang Karding. Kababata niya ito at simula nun ay malapit na talaga sila sa isa't isa. Halos parang kapatid na ang kanilang turingan. Oo, Karding. Bakit ikaw? Anong ginagawa mo rito?
nagtatanim ka ba ng mga pinya? Sa winika ni Lolo Paing noon, habang napapansin niya na natahimik si Karding sa kanyang mga sinabi. Bakit, Karding? Ano ba ang sinadya mo sa bukid? Pero bago pa man masambit na mga bibig ni Karding ang kanyang gustong sabihin, ay doon na nagduda si Lolo Paing. Dahil sa mga daladalang tungkos na bulaklak nito galing sa hardin ni Aling Nena. Ina ni Karding na kilala na nagbibenta ng mga halaman at bulaklak sa bayan. Huwag sana makarating to sa mga kabaryo natin. Alam mo naman, Paeng, lalong-lalo na sa inay ko, may nililigawan akong isang dilag. Sambit noon ni Karding kay Lolo Paeng. Yun naman pala, Karding. Bakit hindi mo pa agad sinabi sa akin para nang masamahan kita't matulungan sa panliligaw sa kanya? Tugon naman doon ni Lolo Paeng habang nakangisi. Ayun na nga, Paeng, ayaw ko na sanang malaman ng mga tao ang tungkol dito dahil hindi ordinaryong dilag ang aking nililigawan. Sambit ni Karding habang si Lolo Paeng naman ay parang alam na ang sinasabi ng kanyang kaibigan. Napalunok na lang ito ng kanyang laway sa sobrang kaba habang si Karding naman ay pinagpapawisan dulot ng sasabihin nito. Hindi ordinaryong dilag, Karding. Anong ibig mong sabihin? Tanong ni Lolo Paeng. Isa siyang lambana, Paeng. Isang nilalang na alagad ng mga diwata sa kakahuyan. Nang malaman iyon ni Lolo Paeng ay bigla siyang napaatras at hindi mapigilang mabigla. At doon na niya sinabi kay Karding na baka nilulumay lang siya ng mga engkanto o ng mga diwata. Baka mapahama ka sa ginagawa mo, Karding. Hindi sila tao, kundi isang... Hindi na natapos ni Lolo Paeng noon nang sumagot si Karding ng, mga aswang? Paeng, hindi mo naiintindihan. Mabubuti ang mga lambana. Akala ko pa naman maiintindihan mo ko. Gayong may lahi kayong antingero. Sagot noon ni Karding kay Lolo Paeng. Oo naman, Karding. Naintindihan kita. Pero masyadong mapanganib. Pupunta ka ba doon ngayon? Magtataklip silim na. Tugon ni Lolo Paeng. Oo. At wag na wag mo itong ipagsasabi kundi masasayang ang pinagsamahan nating dalawa. At kung hindi ka sasama, patunay lang ito na binabaliwala mo ang ating pagkakaibigan. Nang masambit ng kaibigan ni Lolo Paeng, ay hindi na makapaghindi ang binata at sumunod na lamang sa kanyang kaibigan. Naisip rin niya kasi na kung susunod siya, ay magiging kampante siya kung saan ba talaga pupunta si Karding. At itong si Lolo Paeng din ay may alam sa mga pananggalang, ritual at usal, kung kaya't mapoprotektahan niya ang kanyang kababata. Hanggang sa pumasok na sila sa masukal na daanan papunta sa Tagong Kakahuyan. Malayo-layo sa bukid iyon. Nagsindi na rin ng sulo itong si Karding dahil alam niya na ginagabi siya sa tuwing pupunta siya sa sinasabi niyang dilag na lambana. Karding, magagabi na. Saan na tayo pupunta? Huwag kang maingay. May istorbo ang mga alitap-tap. Sila ang magbibigay sa atin ng daan patungo kay Ada. Tugon sa marahang boses ni Karding.
Ada, tama ang narinig mo. Paing, yan ang pangalan ng lambanang iniibig ko. Sambit ulit ni Karding. Sa pag-uusap doon, napagtanto ni Paing, totoo nga talaga ang sinasabi ng kanyang kaibigan. Dahil na rin sa mga nakita niya noong gabing iyon, bigla na lang dumami ang mga alitaptap sa kanilang harapan. Nakita niya rin si Karding na napapikit at tila ba pinapaubaya na sa alitaptap ang kanyang katawan. At ganun din ang nangyari sa mga puno doon. Umilaw ang isang malahiganding punong kahoy at doon nagkaroon ng lagusan papunta sa mundo ng mga lambana. At sa mga oras ngang iyon ay dumampi na sa mamasa-masang damo ang mga paa ni Lolo Paeng at ng kanyang kaibigan. Napansin ni Lolo Paeng na magkaibang oras ng mundo ng mga mortal sa mundo kung saan sila noon nakatayo. Tirik ang araw at sobrang daming halaman at bulaklak. Nakikita niya rin doon ang mga tinitindang bulaklak ng ina ni Karding. At halos manlaki ang mga mata niya sa sobrang ganda ng paligid. Pati rin ang tubig at batis ay sobrang linis at nakakagaan ng pakiramdam. Nandito na ba tayo, Karding? Tanong ni Lolo Paing. Oo, Paing. Pero kailangan pa nating magbaliktad ng damit para hindi tayo maamoy o matuntun ng mga engkanto at mga diwata dahil masyado silang mahigpit sa mga pumapasok ditong mga mortal. Nang masambit ito ni Karding, ay doon sila nagbaliktad ng halos lahat ng kanilang saplot. At sa pagkakataong iyon ay doon na lamang nakampante si Lolo Paeng. Hanggang sa bigla na lang may naamoy na halimuyak itong si Lolo Paeng na naging hudyat ng kanyang pagtataka. May isang nilalang na lumalapit sa kanila na para bang kinakausap siya nito sa kanyang isipan. Hanggang sa nagsalita ito at kinausap si Karding. Karding, narito ka na pala. Ang akala ko'y hindi na kita makikita dahil sa panganib na dulot ng iyong paglalakbay dito. Sagot ng isang boses noon. Magagawa ko ba yon, mahal ko? Handa akong maglakbay kahit ilang bundok o dagat pa ang pagitan natin para malamang makita kita at alam mong minamahal kita. Sambit ni Karding sa lambanang si Ada na animoy nalalapit sa mga diwata pero may mga pakpak ito na maihahalin tulad sa mga paru-paro. At habang niyayakap nila ang isa't isay, doon napansin ni Ada ang kasakasama ni Karding na tila may nararamdaman itong mahiwaga kay Lolo Paeng. At nakilala niya ito bilang si Dumaran. Ikaw ba yan? Matagal ka naming hinintay para makita mo siyang muli. Sambit noon ni Ada kay Lolo Paeng nang magkita at maglapit ang kanilang mga mata. Agad namang sumagot si Lolo Paeng ng, Dumaran, hindi ako si Itay. At bakit mo kilala ang tatay ko, Lambana? Ikaw na ba si Paeng? Sobrang kamukhang kamukha mo ang iyong ama. Ngayon ay naiintindihan ko na hindi pa sinasabi sa iyo ng iyong itay ang totoong pagkatao mo at tungkol sa tunay na nangyari sa iyong ina. Sambit noon ni Ada. Hindi ko naintindihan bakit kilala mo kami
At bakit? Anong tungkol sa aking ina? Alam mo ba ang tunay na nangyari sa kanyang pagkamatay? Pagtatanong noon ni Lolo Paing. Patay? Hindi patay ang iyong ina, Paing. Buhay na buhay siya at sa katunayan ay isa siyang lambana. Isang maharlikang lambana, Paing. Sagot noon ni Ada kay Lolo Paing. Ano? Nasaan siya? Gulat na sambit ni Paing na may lungkot na nararamdaman. Hindi niya halos maisip na isinikreto ito ng kanyang ama. Kung kaya nang malaman niya na buhay ang kanyang ina ay agad nitong hinanap kay Ada. Pero walang masagot ang lambana. Bagkus ay ang malagim na sinapit sa kanyang ina. Buhay nga siya, Paing, pero dinagit siya ng mga nilalang na tinatawag na mantahungal. Isang mabangis at maitim na aswang na kayang isang maging kalabaw o baka. Pero nangangain ng mga manok at mga hayop sa bukid. Hindi ba nasabi sa iyo ng ama mo na yun ang sumalakay sa inyo kung kaya't sinakripisyo ng ina mo ang kanyang pakpak para kayo'y mailigtas? Pakpak? Paanong nangyaring sinakripisyo ng ina ang pakpak? Paano niya kami nailigtas gamit yun? Patanong ulit ni Lolo Paing. Ang mga maharlikang lambana lang ang nakakagawa ng pagputol ng kanilang pakpak para maging isang anting-anting ng mga antingero. At yun ang binigay niya sa iyong ama para kayo hindi makuha ng mga aswang na mantahungal. Ikinagulat ni Paing ang isiniwalat ni Ada sa kanya at napatingin siya sa kwintas ng kanyang suot-suot noong bata pa lamang siya. Hindi niya akalain na ang ibinigay na kwintas ng kanyang ama sa kanya ay pakpak pala ng kanyang ina na naging isang anting-anting. At nang madiskubre ito ng lambana ay ngumiti ito at sinabi kay Karding na, hindi ka na mahirapang pumunta sa aming mundo, mahal ko. Dahil kay Paing na ang susi sa iyong pagpunta rito. Ang anting-anting ng pakpak ng maharlikang langbanang si Agua. At nang masambit ito ni Ada, ay doon mas nasabik si Lolo Paing na mailigtas niya ang kanyang ina. Dahil pwedeng-pwede pala silang umalis sa mundo ng lambana kahit na anong oras nila naisin. Kung kaya nang malaman ni Paing, dulot na rin ang masabi ni Ada kung saan ang mga aswang. Kinulong ang kanyang ina, ay doon na siya alistong pumunta. Sa isang kuweba na may mga bantay na mga mantahungal, kaya gamit ang anting-anting ng kanyang ina. Ay doon niya pinasabog ang kuweba para mapatay agad ang mga nilalang. Ikinagulat rin ito ni Ada at Karding kung bakit maalam na agad si Paing sa paggamit ng anting-anting. At isang linya lang ang kanyang sinabi, at ito ay, siguro at dahilan ito ng aking pagiging kalahating antingero at kalahating lambana. At sa nasambit ay napangiti lalong alistong pumunta sa kuweba. Doon niya naabutan ng mga nagbabantay na mga aswang na magtahungal. Pero hindi man lang nila nakalmot o nasugatan itong si Lolo Paing. Bagkus ay ginamit ng binata ang alimuyak ng anting-anting para patulugin ang mga kalaban nito. At sa dulo ng kuweba ay may narinig siya ang boses na matagal na niyang hindi naririnig.
ang boses ng kanyang ina na si Agua. "Paeng, anak ko, tulungan mo ko. Hawak nila ang diwa ko. Kunin mo to sa pinuno nila." Hindi na nag-atubili si Paeng at tumungo na agad ito sa pinuno ng mga aswang na mantahungal at nag-usal ng dasal para patay ng nilalang. Tumatawa-tawa lang ito pero nang matapos ni Paeng ang pag-uusal ay doon nabilaukan ng pinuno ng mga aswang na mantahungal at ito ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Siyang tunay nga na makapangyarihan ng anting-anting. Nang malaman ito ni Paeng, kamangha-mangha. Nang masambit ito ni Ada, ay doon napangiti si Agua at nakampante ang kanyang loob. Pero dahil sa panghihina ay nawalan ito ng malay. Pero matapos mawaski ang buhay ng pinuno ng aswang, ay doon napakawala ng diwa ng maharlikang lambana. Hindi niya ito namalayan at walang ano-ano'y kinuha na lang ng mga alitap-tap sina Paeng at ang kanyang ina. Hindi alam ni Paeng kung saan sila dadalhin ng mga alitap-tap. Pero ang alam niya ay may hiniling siya sa anting-anting. Ito ang makumpleto sila ng kanyang pamilya. Pero naisip niya kung saan si Carding at hindi nga siya nagkamali. Naiwan nga ito sa mundo ng mga lambana. Pero nakampante naman ang kanyang loob nang sinambit ni Carding ang mga ito. "Huwag mo ko alalahanin, Paeng. Gusto ko nang manirahan dito. Bibisitahin ko na lamang ang ina sa oras na ikaw ay mabalikan ko. Huwag kang mag-alala. Minuto lamang ang pagitan ng 1 taon dito sa mundo natin. Hindi mo mamalaya na parang wala ring nangyari. Paalam na sa ngayon, aking kaibigan." Sabay ngiti nito habang kayakap ang magandang lambanang iniirog niyang si Ada. Nang makauwi ang mag-ina ay doon na nalaman ng kanyang amang ni Paeng na alam na ito ng anak. Hinagkan niya ang kanyang mag-ina at sinabing, "Sana sinabi ko ng maaga. Di sana'y hindi na umabot sa ganito, Agua. Huwag mo nang isipin yan. Huwag mo nang isipin dumaran. Alam na ng ating anak at alam niya na rin gamitin ang anting-anting na binigay ko sa inyo. Bilang isang proteksyon, handa na siyang ipagtanggol ang mundo ng mga mortal at mundo ng mga lambana." Sambit ng ina ni Lolo Paeng na kahit hinang-hina ay abot tenga ang ngiti sa kanyang pagkagalak sa muling pagbabalik niya sa kanyang pamilya. Nang marinig ito ni Lolo Paeng ay pinursigi niyang palawakin ang kanyang isipan at kakayahan para maging mas maalam pa siya sa paggamit ng anting-anting. At hindi nga nagtagal ay naging biyasa at abantog na siyang antingero sa mura niyang edad. Hanggang sa tumanda siya at namatay, ang kanyang mga magulang ay alam niyang hindi siya nag-iisa dahil nasa puso't isipan pa rin niya ang mga ito. Sabay sabing, "Kahit na wala na kayo, Naitay, ipinapangako ko na hindi ko hahayaang mapahamak ang mundo ko at ang mundo mo, Inay. Ligtas ito dahil nandito sa akin ang makapangyarihang anting-anting nagawa sa iyong sakripisyo, pagmamahal sa akin. Ang kwintas na galing sa matibay na baging na ginagamit mo, Itay, at pakpak mo, Inay. Ang anting-anting ng lambana." Yun lang, kabaryo. Dito ko natatapusin ang kwento ni Lolo Paeng. Naway nagustuhan nyo ito. Sa ngayon ay
May iniwan itong si Lolo Paing sa akin. Hindi ko alam kung ito ang tinutukoy niyang mutya ng lambana. Pero mas minabuti kong ingatan na lang ito. Sana nagustuhan ng inyong mga tagapakinig ang kwento ko at karanasan ng aking lolo. Nang minsan siyang bigyan ng isang lambana ng kanyang ina. Okay, so yun. Ganda. Ang galing, di ba? Ang galing lang nung story ni Lolo Paing kasi bata pa lang pala siya talaga. Antingero na siya kasi yung tatay niya na si Mang Dumaran is isang antingero pala talaga. Tapos yung nanay niya naman na si Agua. Maharlikang lambana. Hindi ko alam kung ang lambana ba diwata siya o ano. Ngayon ko lang narinig to mga kabaryo, no? Pero siguro may ibang term to yung lambana. Pero ang galing lang. Tapos isipin nyo sa huli ng kwento. Yung ano pala muna yung niligtas niya si Agua, di ba? Sa kuweba ng mga aswang na mantahungal. Yan. Alam ko ang mantahungal. Yun nga, kayang magpalit bilang isang kalabaw o baka. Pero alam ko na hanay sila sa gabunan. Kumbaga kasi, kilala natin gabunan. Pero hindi natin kagaya niya mantahungal. Marami pang ibang species, di ba? So yun lang, galing lang. Nag-usal lang si Lolo Paing sa kuweba. Tas parang dun na, awang ko, siguro pinekli na lang to ni Samuel, no? Yung apo ni Lolo Paing. Pero ang galing. Tapos sa ending, yung kaibigan niya si Carding, doon na tumira, di ba? Isipin mo, siguro mga engkanto to na, kumbaga, napakain siguro to si Carding ng nabigas, di ba? Kadalasan naman, pag nakain mo kasi yan, hindi, kumbaga, yun na yung parang pumapayag ka na maging kaisa ka ng grupo nila o maging isa kang engkanto. Yun lang. Siguro hindi na sinabi ni Samuel kung ano nangyari kay Carding. Pero sana okay lang sila. Kaya lang 19 ano pa to. Hawak na ni Samuel ngayon yung mutya, di ba? Kumbaga binigay na sa kanya. Pero hindi naman siya naging isang antingero. Kasi nga, siguro sa panahon na rin natin ngayon, marami pa rin namang may alam o may alam sa lihim na karunungan. Pero dahil sa sibilisado ng mundo natin ngayon, nagtatago lang yung mga yan, diba? Hindi na nila kahit ng mga aswang, diba, mga kabaryo, alam nyo naman yan. So yun lang. Kayo kung nagandaan kayo sa istorya ni Lolo Paing, comment kayo sa baba, babasahin ko. Siya nga pala mga kabaryo, alam naman natin lahat na holiday ngayon, diba? Pero pipilitin naming mag-upload ng araw-araw pa rin hanggang matapos tong taon. Sana supportahan nyo pa rin. Tapos yung shoutout natin, siguro buong December, bawat sulat ko ng mga kwento, ilalagay ko na lang siguro. Kasi pag inaayos ko yung kwento, ang gagawin ko, kunwari nagpadala sa sender, tapos backread ako dun sa mga previous comment. Dun ko siya ilalagay na lang sa unahan. Para may isa-isa. Kasi ang dami ko ng utang sa mga nakikinig nating solid talaga dyan. Yun na lang. Babasahin ko na lang kung ano yung may kita kong comment nyo na maganda. Yun na lang ilalagay natin shoutout. Diba? So, yun. At kagaya ng lagi kong sinasabi sa inyo, mga kabaryo, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa YouTube channel na ito. Sana maging okay na to next year. Magtuloy-tuloy tayo. Mas lalo tayong lumaki, di ba? Yun, so may time siguro na magla-live ako sa inyo. Maging update lang kayo sa post natin sa YouTube. Tingnan natin kung anong oras tayo pwede mag-live para makita nyo naman ako at magpasalamat ako sa inyo personal kahit sa live lang. So, yun lang. Hanggang susunod na kwento mga kabaryo. Maraming salamat.